Sinimulan na ng Naga City Engineering Office ang pagsasaayos ng bahagi ng Almeda Highway sa Barangay Concepcion, Pequeña matapos magreklamo ang mga motorista dahil sa malalim na mga baku-bakong kalsada. Ayon sa City Engineering Office, mahigit 100,000 piso ang nilaang pondo para sa agarang pagkukumpuni ng mga pinakapinsalang bahagi ng kalsada. Nag-emergency procurement po kita duman, so pinagtrabang-tabangan po siya kang mga opisina kang City Hall, kay bananta po si Suamo, CEO, and particularly si grupo po na kay Konsehal Aris Macaraig. Nireblock na po siya immediately after ma-receive na po si mga reports na regarding the damage na part kang roadway. A little over 100K man lang po sinatagamata, tatig-reblock na lang po si portion na kay puan i-repair. Ayon pa sa City Engineering Office, pansamantala munang inuna ang mga bahaging malaki ang sira upang masiguro ang kaligtasan ng mga dumaraang motorista. Dagdag pa nila, magpapatuloy ang mga susunod na reblocking works sa iba pang bahagi ng kalsada. Ipinaliwanag din na ang Almeda Highway ay isang local road, kaya ang pamamahala at pagmimintina nito ay nasa ilalim na ng pamahalaang panlungsod. Duman lang po muna sa damage part, pero as to the major rehab padikit-dikit naman po tigre-reblock si buong Almeda Highway. City Hall po. So it's a team effort po ka mga mag-iba-ibang opisina kang City Hall. Very limited man po kaya ang mga tao at the same time equipment kang kada opisina. Ang Almeda po unyan ay classified as local road, to be maintained po kang city. So kaya po ang nagtatrabaho po kang Almeda ay ang local government of Naga po. Samantala, tiniyak ng pamahalaang panlungsod na magpapatuloy ang mga kinakailangang pagkukumpuni sa mga kalsadang nangangailangan ng agarang pag-aayos upang mapanatiling ligtas sa mga motorista at iba pang gumagamit ng mga lansangan. Jan Amador, CSN.